Ang tagal oh. Parang mahulog tayo. Gumagalaw ka. Sige, ano nyo? Yung lindol mga kajingjing, grabe yung lindol oh. Nandito kami sa labas ngayon. Ang tagal. Ilang minuto. Tagal. Malabas Grabe. yung mga tao. Labasan lang lahat yung mga tao mga Hanggang kajingjing. ngayon oh. Lumalakas pa tay. Lumalakas pa. Oo. Mas open nila dito kaysa doon. Doon. Lugas. Yung sa mga gumagalaw dyan na party. Lakas oh, ganun oh. Lakas oh. Doon tayo pa, malapit tayo sa puno. Di huminto oh. Hindi, tama to. Ito hindi matutumba to. Di basta Hindi matutumba. matutumba yan. Ang padaro, huwag kang... Huwag kang papasok sa lalapit bahay yan. kasi yung baka nagluslus yung mga ano, yung... Hindi, yung mga Bagal, ano, no? poste. Oh, Tagal tayo, no? oh, lakas oh. Hanggang ngayon. Lumalakas pa yun, oh. Yung duyan ng ano, yung duyan mismo ng ano, rende. Ayan oh. Yung ilaw, ayun, oh. Ayan oh. Ang tagal oh. Pati yung ano, rende. Ayan tubig oh. Hindi gumaga. Hindi huminto. O yung tubig pati ano, yung ano, rende. Ayan, oh. Rende, yun, oh, yung mismo ano, yung... Guma. Luma, oh. Ganyan. Wala na. Gumagano na po. Umaga na na. Meron pa, meron pa. Pero ba? Meron ba? Konti ba? Meron pa. Meron ba? Tutukan nyo yung mga ano, yung... So, Renji, tutukan mo yung mga gumagalaw na parte. O yan yung gulong niyan oh. Ano, tingnan mo yung bakal, oh. Lakas ng shake ng bakal na yan, oh. Parang sa... Kapatabalan nyo. Eh, wala ba yan? Buga pa yung mga ano. Yeah, wala na pa, wala na. Wala na ba? Hindi na umano yung ano po. Ay nga yung late niya, oh. Umuga pa, oh. Gusto ko meron pa, kahit late. Meron pa yan oh. Meron pa yan. Yung impact niyan, yung pinakamalakas yung impact niyan darating ng pangalawa. Naramdaman mo bigla pa? Nandun ako sa loob. Sabi ko ba, parang nahihilo. Sabi ko. Meron pa. Konti na lang po. Meron pa, gumagalaw pa yan, oh. Naramdaman mo pa, oh. Kasi mga talaw rin. Meron pa, yung ano, oh. Di pa uminto, tinan mo, tinan mo yung ano, oh, yung mismong goma, yung bakal rin, G. Pabigat ng bakal na yan, hihinto na yan. Ano yung bakal yung ano, nung kalanji, oh. No. Hihinto na dapat yan, sa bigat niyan, hindi hihinto yan. Kasi meron pang shockwave, yun, oh. Meron pang mga ano. Renji, yun, oh. Nga po. Ang tagal lang po no. Tagal, oh, meron. Urasan ako ilang... 3 minuto na tay. Kapoy. Grabe. Naka ano na tay. Malakas na malakas yun. Di ba pa tayo pa may ano dyan, may nag-splash ito sa lumindol? Gumagalaw po tay. Sino? Wala na ba? Wala na.